What's up guys? It's Mojo here, back again with another video. So today padulong ko Doña Pilar karon kay nakoy gi-order na kaning crash guard or crash cage na ginatawag na. Patanggal na ko ni kay akong pikas na nabali. Nabali akong pikas na slider. Patanggal na ko ning kwan. Putang boss, you'll save lang. Mane baba ng kuno? Sulina no? Baba na? 63 lagi sa grande kay mahal guys, 69 gyapon. Wala pa sila nagbaba kay na. Magani, tingnan na yung may naog ni. So said papulian ako ni akong slider, single point mo gani siya. Papulian ako to tong crash cage. So inani siya tsura. Para kung in case na matumba-tumba, ang pulian na kay katong murag slider block lang niya o katong murag inani. Dili na siya tanan. Kung kaniya ma-proan, kaniya ang pulian dayon. So pila guni siya 1819 o tara to 2K. So simba ko lang 2K dit sa puli. Okay nani siya? Nani? Wala para ba? Sana? Raffle? 500 na kay makuha mo ba? Makomplete ang Ito na. Yata ko yung terminal. So gas na pod. Gusto na ba kay lately kay sirog sakyanan kay sig ulan. Magore ka nag-washing, huwag ko na pod. Basig karon pod guys, isabay na ako kung after mataod tong crash guard, kung napay oras, sabay siguro kog taod og Oxlite. Kaya nami long ride sa akong partner. Pero di siya totally long ride. Huwag mga around 300 kilometers na siguro. Diyan ta ka mo dayon og ulan pa. Bahala ginani lang. Tama na yung lensa arpa oy mag fog or sa panahon na dito ni. Puputo. Sa traffic ra ba ron kay Lunes. Lah kaya na niya nagtabok to nga. Lo, let's go. Si matagak tadi lah. Hapit. Diba? Pag dito dyan ako pulihan akong ligid ba. Nag-aalain akong handling sa motor. Speaking of nag-aalain akong pag-handling sa motor. Kay every time mo apig mga slight, maski slight corner lang, balik og tulid ang motor. Kaya syempre na may flat na surface sa rear wheel na ko. Medyo sayo-sayo po na upod niya akong ligid. No, na kaya pa mo na siya abot siguro 7,000 kilometers or 8,000. Pangit mo din ako ganahan sa handling niya. Kay flat na ang tunga sayang paghilis. See? It's already traffic in here. Oh my goodness, highway na pod kay ni ron. Ganahan dito sa may kilid mo ang di ko katukod. Labi na kung sa right na magtukod. Please delay traffic. Oh shiz. What do you expect? It's Monday. Namutaan eh. Ngapak mga hangin. I-transition na ako sa destination ako. Bye guys. So manilang gawas silang shop guys. Landmark ninyo ani sa maps kay Paul Air and Water Technology. Kaya Hitachi na kuan. Search na ninyo sa Google Maps or sa ba maps ninyo ang Paul Air and Water Technology. Makita ninyo ng kani. Ito muna akong gi-order guys. So natanggal na tong isa ka slider na bawg. Kasi magpataod ko ni inani guys. Oxlite. Kaya mas pabor man good magpataod og Oxlite kung naka inani crash guard. Kaya kung inani man good, kailangan pa magbangag or dako pa na clamp. Kung patindugon pod mo obstack ang light diri. So kailangan siya so kailangan crash guard na lang.
Ako? Ingat, ingat. So yun guys, before na ko i-end ang video, i-test na to sa ngit-ngit. Naugbahan na lang yung video. Pumani na ito kag-edit nyo, naka-realize ko ba na ano sa'yo purpose sa pagtaon ng Oxlite na din na ko i-try ngit-ngit. So, mga bata na ako karon. So, naka-on na ang stock headlight niya. As you can see, dili kayo siya klaro. So, ang stock headlight on. So, i-on ako ang Oxlite. So ang naka ano lang white dire sa ubos sa ubos siya nakatutok, wala siya sa tubangan. So kung i-off na ko, nasa delay gamay kay ambot sa anong nana-design. Kung kabalo mo sa reason ng delay siya, i-comment niyo sa baba. So yung ano ko ang yellow. So medyo straight ang yellow. So kaning yellow gamitan lang ako ni for kanang mga ngit-ngit kay liblib na lugar. So test na ako ni guys, di na ako na siya gamiton perme since medyo hayag-hayag man ang dire na part. So kung namoy mga Oxlite guys, ayo jud perme gamita. Dili lang siya for compliance sa LTO. O ano lang pod, pang respeto lang pod sa mga motorista na dili sila mahayagan. As long as makita nimong dalan, makita nimong mga coming vehicles, okay na. O dahil lang pandara yung Oxlite sa ano. Sabi na magpaandar sa adlaw. Pati nga lang anong paandar mas adlaw na. So, ready na siya for long rides and night rides sa gabi. Karon padulog og gym. Unusual din siya na vlog kay gabi. Ano mo kay vlog gabi? So tada na ako i-connect niya siya sa kaning lights. I-connect siya sa repassing. Problema ko daw sa kung mag-connect mag-tap kag mga ano na daw mga problems in the long run. So if ever guys na may plan na magtaod o crash guard or auxiliary lights na tapos taga Davao mo or within Davao region, pwede mo matod sa Like and Performance. Check lang ninyo sa Facebook page nila sa mga available na dili lang MTO3 lang ginano guys, nag-specialize lang sa MTO3 kay since mga MTO3 users magud mga ano dito nagatrabaho po sila mga laing motor, especially big bikes. So i-check nyo guys ang Facebook page nila. Magbili lang po ko link sa description para makontak ninyo sila if ever na may gusto pataod, gusto ipatrabaho. So dire lang po na ako siguro yung vlog guys, kaya medyo traffic mabother ko. Thank you guys for watching. Hope you like, comment, and subscribe. So I'll see you the next one. Peace.